So kasama ko yung boom squad. Si Albert, Papi Moto. Kasama yung ate niya. Ang little biggie Google Vlog. Breezy, Don EUT, si in front of me is si Papi Moto with Kimco. Breezy, Don EUT, at yung ate ni Papi Moto. Zero1 moto at ang kanyang commander. At si ito, naka-NMAX si KP23 daw. So kami ay naimbitahan ng squad. Nakaroon kami ng munting banding, MCS o Makati Cinema Square. Tama ba? Ay hindi, Makati basta yun. Hindi ko alam kung saan talaga yung pinakapunta namin. Time check 8:22 na ng gabi. Papi Moto. Lakas ang busina eh. Ang busina eh. Ang kulit eh. So masarap yung nag-ride ka, nagkukulitan. Kulit, sarap kasama yung squad. Pagka ganito ang ulit itong mga kasama ko. Palakasa lang naman ang busina eh. It was at this moment that he knew he fucked up. Agulat. Agulat yung Papi Moto. Nasaan na kayong dalawa? Lagi tayo nasa likod yun. Nakasunod ba sa likod ba? Nasa likod yun. Mag-outro daw kasi sila eh. Kaya malamang nagtatapik yung dalawa. Ayun na pala eh. Hula ka! Ano? Breezy! Kulit ang puto. Opya, plastic ng kanan.
Makati Central Square. So dito pa lang Makati Central Square. Burnout mo na burnout. Hi, good evening. JP. Thank you. Galing ah. Iba talaga pagka ano, naka-box. Yun ang advantage eh. Pwede. Pwede dyan. 400cc ka naman eh. A few moments later. Sir Benny. Oh, wala yan. Ako na, naiwas ko na. Bowling tayo, sir. Bro. Hindi na papasok. Eventually. Gusto niya mag-gasper ba yung tinamaan? Meanwhile. Ha, baha. Baha. Dito lang pala sa lugar ng baha. Salamat sa 01 Squad family, kala Boss Arch at kay Ma'am, commander ni Bossing Arch. Salamat sa mga nakasama ko. Kailan mo to? KP22. Ay, KP23. Zero moto, salamat. Okay. Benity, sasabay na ako kay Benity. Still biggie, dual clutch motor. Okay, so inabot kami ng baha dito sa ano, sa Makati. Nakasarap naman yung kwentuhan namin. Okay, salamat guys. Salamat, maraming salamat. Salamat sa squad.
sa napakasayang banding. Maraming salamat. Sa mga gusto magpa-shoutout, please comment lang kayo sa ano, sa aking channel na to. Ha? Kaya pa ha? Hindi naman. Baka kaya. Dito kaya. Central, Makati. Time check 1:44 ang umaga ngayong madaling araw. You pack! Ma'am, nice to meet you. Ingat ha, ingat. Ayun na, nagpapagas eh. Baka mawala eh. Bakit gamit mo pa yung ano, macro? Oh, gamit. Marami nagagandahan dyan eh. Hoy, Don! Sa kanila ka sumabay. Oh, you. Madam, salamat ha. Boss, sobrang thank you. Saan ba nyo? Spain niya, service ko. Okay. Okay. Di ba iniiwalay ito si